Sige, bigyan. Hindi na lang kayo sabi. Ano? Tulungan. Huwag mo mabilis, dandan kasi baka sira yung laman. Okay. May Mm-mm. nagpapak, kung ano man tawag doon. Sumama. Yan na. Sumama. Yan. Okay, bakit yan? Dandahan. Ewan ko tatay mo. Okay na, fast. Okay, 2, 1. Huwag mabilis. Hindi ko alam kung ano. Ano to? Ano yan? What is this? Ano daw yan? Surprise nga eh. Ano to? May nabutas na yun. Mm-mm. Buksan ko na. Mm. Surprise na. Ikaw lang bukas na. Kasi ako na din. Yep. Bumagsak. Yep. Ano to?